Exercise ko, bali If you're not going to change kung ano yung ini-intake nyo sa sarili nyo, sa katawan niyo, walang mangyayari. So, imagine that. Do nagka-cardio ka. After that, mm, madalas, di ba? After exercise, anong ginagawa natin? Kakain. Oh, tapos na ang ating walk, saan tayo kakain? Di ba? Yung iba, o dito, may karinderya. Yan. Yan madalas ang ginagawa natin. Which is, talagang hindi mababago ang ating timbang. So, yung overweight, nagiging obese, and then eventually, yung activity, nawawala. Tinatamad na. Why? Kasi, parang hirap na hirap tayo doing the exercise. If we are overweight or obese. Kaya ano ano pang problem sa obesity? Hyperinsulinemia. Yan ang problem. Bakit? Bakit napunta ang insulin doon? When you are obese, no, ang problem is the insulin. Because when you take no, ang mga high carb, sugar food, sugar drinks, it will spike your insulin pagka mataas po ang insulin natin, hindi na burn ang fat. Wow! Dok, bago yun ah. Yes! Hormones po yan, no? Ang problem sa ating mga hormones, yan ang nag sabi kung ano mangyayari sa katawan natin. Okay? So, pag mataas ang insulin ninyo, mas lalong nag store ng fat, hindi siya nag-burn ng fat. Okay? So, kadalasan, ang ina-advise ko, when you are obese, overweight, no, marami pong akong patient, no, sasabihin nila, Doc, gusto ko lang magpapayat. Wala po akong health conditions. Oh, remember ha, may complication ng obesity. So, okay. Pinalaboratory ko, wow, ang taas ng sugar. No? Tataas ng mga parameters na sa blood, blood niya. Tapos nung nagmo-monitor na ako blood pressure, wow, 150 over 100. So hypertensive na siya. And true na yung sugar mataas din. So imagine mo, ang alam niya, mataba lang siya, no? Ouch. Pero isa ako doon sa mataba. Okay? So ang alam niya, chubby pero alam niya wala siyang sakit. Pero once nagpa-laboratory tayo, nagpa-monitor tayo, monitor natin blood pressure. Make sure lang natin, no? Oh. wow, naglalabasan. Bakit nagtataasan? Yan na po yung complication of being obese. So, anong gagawin natin? 80% nutrition, 20% exercise. Kaya madalas, hindi ko muna, hindi muna ako nagbe-base sa exercise. Yan yung last na gagawin natin. So, when you are obese, We need to cut what? Number one is sugar. Yan ang determinant factor. Sugar, mga sweets. Ano ba yung mga sugar, sugary food? Cake, pastries, candies, ice cream. Mga donuts. Like that. Okay, mga milk tea, juices, mga soft drinks. Okay. Ang hirap pagka sinabi, kung ready ka na tanggalin itong mga sugar food, sugar drinks, mer merong mga nag... Why? Ako, nagdadalong isip. Why? Because they're addicted to them. Why? Bakit na-addict tayo sa sugar? Okay? When you take uh, sugary food, sugar drink, yung dopamine, whoosh! Ano ba ang dopamine? Yan ang pleasant. Yan yung uh, parang naga yung nage enjoy enhance no pleasure enhancement sa katawan natin so pagka nag-increase ang dopamine niyo you tend to crave more no parang gusto mo kumuha ulit and every day of your life will be that kadalasan oh dessert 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 every day every meal may dessert Dati, once, once a day lang dessert. Ngayon, three times a day. And after a year, yung timbang niyo nag-increase ng 10 to 20 kilos. Wow. Okay. May mga ano yan, ha? Uh, may mga bakit lumalaki? Because hindi na nila napapansin yan. Because of the sugar involved. Okay? Parang ako lang dati yan. No? Uh, pandisal. Imagine that. Si Doc Bry in one cup of 3 in one coffee, 20 pandesals ang consume niya. Araw-araw yan, ha? So, yung kanin, only rice ako noon. Wow! So, kadalasan, no, uh, pagka may mga work tayo and may extra income, ang nangyayari dyan, yung extra income, pinambibili mo ng mga favorite food. Resident days ko 'to, no. So, ang daming fast food order lang, tawag lang kasi wala ka ng panhon lumabas ng ospital. Okay? Or may mga nagre-regalo mga pasyente. Cake, ice cream, wow, nako. So, tuwang-tuwa tayo niyan pag kami nagbibigay sa atin ng ganyan. Pero knowing that, lalo lang tayo na lulubog or nalululong sa uh, addiction of sugar. Okay, number one yan ang iwasan. Then number two, we need to eat whenever we are hungry pero concentrate more on protein. Okay, moderate protein lang. Marami nagtataka dyan or maraming natatakot. Pagka too much protein, nasisira ang kidney. Okay, Tama po yan if you're going to eat six times a day or more. Imagine talagang uh, poor protein ang kakainin mo, tapos six times. No? Yan ang hindi alam ng mga ibang tao when you do the low-carb lifestyle. Yes, we tend to eat more protein. no Pero, ito no ang low carb lifestyle has a natural natural caloric deficit okay pag sinabing natural caloric deficit we tend to not eat why when we consume meat or protein okay yung uh, real real meat no when when we consume that yung satiety natin so ang nangyayari busog ka nang matagal So, hindi ka na kakain. Ang problema, ayan na si ate, ayan si kuya, ayan si tatay, si nanay, may bit-bit na mga sugary food, sugary drink. Pero if you're uh, uh, motivated or you have a goal no, na pababayan ang iyong timbang, kahit mag-uwi po sila, hindi po kayo kakain because alam niyo naman, hook na hook na kayo niyan. Hindi mababago ang timbang niyo if you're not going to change what you put inside your body. Okay? Napakahalaga niyan. Kaya please, dun sa mga naguuwi pa ng mga dessert, cake, no, pastries, please tulungan niyo yung mga kasambahay ninyo, mahal niyo sa buhay, na huwag pahirapan no when they uh, when the doctor advised them to eat nutritious food not sugar food sugar drink tulungan po natin sila wag nating pahirapan kasi napakahirap makawala talaga sa addiction ng sugar kasi ang generation natin ngayon this uh, generation has plenty of sugar food sugar drink so pagka pumasok kayo sa mall kaliwat kanan they're full of sugary food, sugary drink. Okay? Pero once you are adapted in this lifestyle, low carb, kayang-kaya nyo nang hindi kumain yan. So, yes, it will take time. Pero kung gagawin nyo siyang lifestyle, ako, much preferred na home-cooked meal, may yes, paminsan-minsan, pwede kayong kumain sa labas, pero you're going to mind what you going to eat. Okay? So, sugar food, sugar drink, do fasting, and mahalaga, no? Yung exercise, activity, pwedeng uh, moderate activity, lalo na sa mga sedentary, no? Halos lahat ng mga obese that I know are sedentary. Meron akong mga patient na ang ginagawa lang higa, upo, kain. Then higa ulit, if they don't go uh, if they're not going to change their lifestyle nako po baka hindi na sila makabagong sa bedside niya. so ang malaga dito right mindset and para ma boost ang self esteem nila kailangan natin merong motivation so papakita natin isa sa mga motivation ko yung picture ko noon na nagsisipap ako Obese to, wow, hindi ko ma-imagine na no, nagla-lifestyle change na ako. From 2XL, tuwang-tuwa ako nung no, nag Tuwang-tuwa ako. At hindi ko akalain mag-extra eh, small pa ako ngayon. So imagine that. Sa lahat po ng mga obese, may pag-asa po tayo. As long as you have the uh, right mindset, kayang-kaya po natin yan wag nating idaan sa gamot or kadalasan ang nangyayari surgery. Kung kaya-kaya naman natin na i-limit tong mga sugary foods, lahat ng mga processed food, yan din no, isa sa mga nagpapataas ng insulin which then pagkamataas ang insulin natin, nag-i-store ng fats, hindi yan nag burn Okay? So please restrict, limit your food intake na mga highly processed food. Okay? Eat real foods. Then, do fasting. Napaka-importante po niyan. Imagine mo. May question yan, no? Pag hindi ka ba kakain, tataba ka ba? Ba? Yan ang question. Pag hindi ka ba kakain, tataba ka? Siyempre, hindi. So, maraming mga tao They do fasting, yung iba hindi kaya. First, you need to concentrate on the nutrition. Kapag nag-focus po kayo sa moderate protein, no sugar food, sugar drinks, wow, yung fasting nyo from 12 hours, mapapansin niyo na extend nyo na siya ng 14, 16, 18, 24 hours. Kailangan, you need to listen to your body. Kasi ang katawan niyo mismo magsasabi kung gutom kayo. You need to focus. You need to have a right mindset talaga dyan. Kung wala kayong mindset na magpababa ng timbang, walang mangyayari sa inyo. No? You're going to just eat, eat until maging morbidly obese kayo. Huwag naman. Okay? Kawawa mga mahal niyo sa buhay. Kasi once you are in morbidly obese, andyan na yung mga complications. Not right now, pero after a year, after two years, five years even, baka uh, nasa ICU na tayo, yung mga complication, hinahabol na tayo. Okay? Tandaan po natin, we need to be healthy para sa ating mga mahal sa buhay. Yes, masarap ang food, but we need to focus on the nutritious food. Kasi kadalasan sa fast-paced na generation ngayon, imagine mo, no? Dati, tatay lang ang nagtatrabaho. Marami pa yung anak. Kayang-kaya niyang masustentuhan ang pamilya. Ngayon, dalawa na sila mag-asawa, nagtatrabaho. Isang anak ang binubuhay. Imagine mo yan. Tapos, wala nang panahon magluto. Okay? Well, fast-paced talaga. Ito yung generation ngayon. Pero kung hindi kayo makakapagluto, please, focus on the real foods, yung luto. Huwag po yung mga sugary foods, huwag po yung mga highly processed meat. Mas maganda yung natural na karne. Okay? Yung mga highly processed foods, yan yung mga nasa karton, yan yung mga may starch. No? You need to eat nutritious food. Okay, yung iba sinasabi, yung fruits, yes. Okay, mas preferred natin ang fruits kainin the natural way. Okay? Kung ano 'yung itsura niya, 'yun ang kainin niyo kasi may fiber 'yan. Yes, may mga vitamins minerals. Yung iba kasi ginagawa nilang juice. So nangyayari, wala na 'yung pulp, wala na 'yung fiber which is isa sa mga importante sa mga prutas. Ang tendency natin, 'yung juice mismo which has a lot of sugar, pagka diabetic po kayo, or mataas ang liver enzymes, please, do not consume too much fruits. Okay? Fructose is sugar. No? Delikado po yan. And imagine, ang isa kong inaano yung temperance. Ano yung temperance? Pagpipigil. Ano yung mga pipigilan? Pagtitimpi. Ano yung tinitimpi? Mga vices. Ano yon? Cigarette alcohol. Yan yung mga vices na mas nag, uh, nagpapalaki sa atin. No? Lalo tayong kumakain ng marami. Yung iba sa alcohol, lumalaki din tayo dyan. Okay. Ang problem lang talaga natin is hyperinsulinemia sa mga obese. So, paano natin pabababayan ng insulin? Siyempre, yung intake natin. We need to consume real foods. Okay? yung mga totoong pagkain. Huwag yun na sa plastic, huwag yun sa lata, huwag. Mga hinakatay po ito. Ito yung mga niluluto sa mga bahay. Kung hindi kayo magluto, piliin nyo po yung kakainin nyo sa labas. Uh, naintindihan ko po sa generation ngayon, fast pace. Ibig sabihin, nagmamadali tayo. Okay? Ang advice ko rin dun sa mga kumakain ng mga meat, chew your food properly 20 times or more before swallowing. Huwag po tayong magmamadali. Para yung satiety natin mag-trigger, okay? So hindi tayo ma uh, makakapag-consume ng too much protein, 'yan yung kinakatakutan ng ibang mga doktor. Okay? And one more thing, fluid intake. Okay? You need to consume also water madalas na ininom natin, kape, tsaa, kokwa, soft drinks, juices, no? Mga chocolate ju uh, chocolate drinks, iwasan na natin 'yan. Okay. If you want to be healthy, pinanggalingan ko na po 'yan, nanggaling na po ko diyan. Ayaw kong matulad kayo sa akin dati. And now, eto po ako. Isa akong uh, normal na ang weight ko. No more apnea. And I'm also active. Please, do something about your health. Kung mahal nyo ang iyong mga pamilya, mahal nyo ang sarili nyo, do something about it. Huwag nating hahayaan na by the year 2025, imagine, 167 million ang magiging obese by 2025. Pilipinas. Sa Pilipinas po yan, ha? Pilipinas. Ang current na obese or overweight sa Pilipinas uh, noong 2023 statistics, 27 million lang, ha? 27 million. Huwag na nating hayaan na maging 167 million by the age uh, by the year 2025. Hopefully marami po kayong natutunan dito and please share this live. At alam ko halos marami kayong mga kaibigan obese. Or isa sa mga pamilya niyo are obese. Okay? Yung moderate activity sa mga adult, 150 minutes of moderate intense activity. Ano ang ibig sabihin ng moderate intense activity? You're doing exercises na nakakapagsalita pero hindi nakakakanta. Light intensity kung nakakapagsalita at saka kumakanta. Okay, light intensity lang 'yun. Kung gusto niyo ng moderate, 'yan ang preferred natin daily, no? Per week ang 150 minutes. So usually ko yan, mga 20 or more minutes per day. Ang moderate intense activity sa mga adults, sa mga sa mga bata, sa mga children, you need 60 minutes of moderate intense activity paglaruin nyo 'yung mga bata. Okay, yung mga sinasabi nilang ang lulusog. Oh my, ang cute-cute. Hoy, yan yung madalas kumakain ng mga ice cream, mga chocolate donut junk food. So akala nyo nakakatuwa ang mga cute or mga, uh, mga bata pa lang, eh, chubby na sila, hindi po healthy yan. Yes, they have a... Uh, fast metabolism, na burn nila pero kung hindi nyo uh, kung hindi nyo paglalaruin yung mga batang yan, nakafocus lang sa computer, sa gadgets, magiging obese sila and it's not healthy. By the uh, year na adolescent sila, marami na sila mga bata pa lang may problema na. Like may mga patient ako no, ten 10 years old moderate fatty liver. Imagine mo yun, no? Nasa uh, 200 ang kanyang SGPT. Pina-ultrasound ko, moderate fatty liver. Why? Because of his lifestyle na puro junk food, puro sugar. So, kinausap ko ang mga family and yung mga members na nag uh, pre prepare ng kanyang pagkain. So, sinabihan ko, eat real foods. Bawal ang mga processed food, sugar food, sugar drink. And, do play or exercise. And after two months, bumaba ng timbang, uh, papa paparipit ko na lang yung ultrasound after six months. Okay? So start sa family. Please, yung mga parents, maging example po kayo sa mga anak ninyo no? para hindi natin ma mapunta sa complication ng obesity. Paglaki ng mga bata, hindi sila obese. And hopefully, lahat ng miyembro ng family will be healthy. Yeah, involve them to sports. No? Any sports na pwedeng uh, mag-gumalaw-galaw sila. And syempre, mga adults, sumama na rin. Okay? Hopefully, share nyo po ito sa mga obese po na mga kaibigan nyo, mahal sa buhay. And to those who are doing low-carb lifestyle, magpa- Uh, advice po kayo sa inyong doctor. Meron po ako mga patient na yung iba mga doctor nila, sinasabi ang mag-low carb. Although yung iba, hindi pa. Okay? Pero if you have any health conditions, lalo na yung mga nag insulin please magpa-monitor po kayo kasi napakadelikado. Pagka walang naka, nag-guide sa inyo, mar marami kayong ginagawang mali-mali. Imagine that. Problema po yan. Okay? So, do baseline laboratory po. And hopefully, nakatulong po itong lecture. Okay? Paalala lang po ulit, ang live ko po ngayon ay for knowledge purposes only. Ang lahat po ng comment at suggestion ko dito ay hindi pwedeng ituring na diagnosis. Mangyaring magpakonsulta po kayo sa inyong trusted doctor para sa inyong health concern. So, I can answer any questions you want. Hello. Mapagpalang gabi, Princess Banks. Wow. Oh. Nagkakos po ba ang red meat ng inflammation? Jim Robert Barrera, if your red meat is processed meat. Pero kung real meat po yan, no. Okay. Good day po, Doc. Any sign po na overeating sa LC? Okay. Pagka-overeating sa LC, sign, GERD. Uh, inflammation. Mararamdaman po ng katawan ninyo yan. Kadalasan, pagkamali ang ginagawa niyo yung paglulok carb, meron po kayo mararamdaman discomfort. Okay. So, good evening, Doc Oy, Tito J! Kamusta naman dyan? Doc, nakakawala ba ng muscle mass yung keto diet? Dave Joshua. No. No? Ang ang okay. Uh, naglulus kasi ang ang masa natin naglulus if nandun tayo sa starvation. Alam niyo yung at starvation yung sa Africa, yung mga walang kinakain na. No? So, yung fasting na talagang wala, walang kinakain. No? Starving 'yon na tawag doon. Pero yung keto diet, no. Kasi protein po, kumakain po tayo. Actually, pag too much protein, uh, nag increase din ng sugar. Okay? So, we need to listen to our body, consult a specialist, doctor, no? Regarding your health concerns. Okay? Doc, paano po magpa-coach sa inyo? Mag-message lang po. I'll be sending the details. Message lang po dito sa, sa page ko. Annalyn Asia, good evening, Doc. Ano dapat timbang na normal sa babae po? Depende po yan sa height, Miss Aquino Bet, Ang natatandaan ko, pag 5 feet flat, 40 to 50 kilos. Good evening, Adele Ramos Pito. Good evening po, Doc Bry. And thank you po sa watching my live sa YouTube. Dr. Brian Aubrey Castillo, Hello doc, mag-isang buwan na ako ng LC strict LC po ako Halos carnivore's diet. Ako dati nawala yung acid reflux ko but ngayon na balik. Okay, I think you need to consult kasi may mga titingnan kayo. Baka naman yung carnivore nyo is processed meat or mayroon pa kayong ibang mga uh, conditions na kailangang ayusin natin. Okay? Dok, nakaka-break ba ng fast ang silimaring capsule and cholesterol meds? Usually, ang nakaka-break ng fast, yung mga may uh, calories. Mukhang wala namang calories ang silimarin. Dok, nakaka-break ba ng fast ang... ay, paulit ulit. Dok, makir ba ang enlarged prostate sa low carb? Meron kami mga patient, no? Although, this low carb is an individualized approach. Okay? Yung iba, pwedeng moke. Yung iba, hindi. Kasi, mali-mali ginagawa. So, depende yan sa kung paano mo ginawa ang paglolokar mo. Hello, hello from Qatar, Miss Ivory. Hello, Doc. aha. Uh -huh. Magandang gabi po, Emmy Descalso. Thank you for sharing, Miss Salinas Teresita. Good evening, Raylene Adaro Abergas. Okay, see you po ito sa mga nagpa-schedule sa Saturday sa Ace Valenzuela. Good evening po from Pia Tulio. Doc, okay lang po bang hindi mag-weightlifting or strengthening exercise ang may scoliosis? Okay. Depende po yan sa scoliosis, no? Kung anong severity. Pero you need to lift. Pero hindi naman kailangang napakabigat. Okay? And also, do cardio. Do uh, resistance training. Kung ano lang yung kaya. Ha? Meron pong mga lifting exercise na nakaupo. Okay? Uh, good evening po, Doc. Teacher Joss is watching and listening from San Antonio Elementary School. Wow, grabe po ang effect ng low carb fasting at exercise sa akin. Hindi po ako ginugutom pero ang energetic ko po lalo na po kahapon at today. Malakas po ang self-control ko po sa mga fast food. Home cook po ang choice ko, thanks sa low carb. Wow, congratulations Miss Josephine Braga. Imagine na experience mo na 'yung benefit ng lifestyle na ito. Okay. Doc, ang problema ko, ang payat ko na. Dati naman po ako payat. Gusto ko lang naman po mag low carb. Okay, Miss Marley Narva Castillo. Uh, alamin po natin kung ano talaga ang BMI. So, kung below 18.5, so 18.4 and below, underweight na po iyon ha. So, alamin po ninyo ang BMI, then if uh, underweight, ang advice ko, i-lessen nyo po muna yung fasting do resistance exercise lifting wag mo na yung masyadong cardio exercise focus muna sa increase mo yung metabolism mo then your body will look for energy ang energy will be the food okay male of VR, hi doc bumaba na po ang aking hba1c from 6 ayun 5.5 Tumas lang po cholesterol, HDL at LDL. Ang kaya ko po ay medyo lumapit sa borderline. 1.01 po. Okay, what to do? Okay. Kadalasan talaga nag increase yung cholesterol and LDL. Ang maganda dyan, mataas ang HDL, normal ang triglycerides. If you are concerned with the cholesterol, focus sa limit. No? Kung uh, may anxiety po kayo dyan. Well, yung sa kreya, increase your fluid intake. Okay? Chew your food properly. Baka too much protein yan. Pero nasa normal pa rin. Kahit na sinasabi ng borderline, normal pa rin ang Crea mo. So, nothing to worry about that. Okay, cardio exercise. Then, kain naman ng mga fruits like banana, grapes. So, katapos mag-exercise. Okay. I am lighted now. Okay na blood chem ko. I am not pre-diabetic na may BP. Okay na din. Congratulations, Marinella Galicia. Okay, so tingnan nyo, no? Uh, siya kumakain ng banana, grapes. Ito, ang grapes mataas din sa uh, glycemic index. Okay? Yung fruits, nasa caution food list. Yes, we can consume that. Kung hindi po kayo diabetic, wala kayong mga health concerns, you can consume dun sa Caution for food list, pero hindi ito every day. Consume lang ng two or three times a week. Kailangan lang pong ano, uh, malimit lang siya. Hindi yan palagi para hindi tayo ma -addict. kasi ang banana has fructose, grapes, yes, may fructose yan. Very addicting po ang mga sugar. Hello po, si Pogi Pogi, cute at batang-bata, Doc Bride, Mami Josie Cruz. Hello hello, hi doc, magandang gabi po Bell Aquino. Watching from Taguig Sonia Guillermo. Thank you for sharing, Miss Evelyn Divina. Okay, bakit po ako doc every time ako nag-nonorize, grabe talaga pulikat ko, araw-araw talaga kahit uminom naman ako ng electrolytes araw-araw din po, bakit ganun? Kaya po palagi akong bumabalik sa rise. Glenda Cadano, when you experience cramps, ibig sabihin kulang po yung electrolytes nyo. O uh, pagka nagka-cramps po kayo, sip electrolytes, apply uh, cold compress. Okay? Apply cold compress. Shout out po sa Santa Maria. Wow! Santa Maria Bulacan. Malapit lang. Manuel Limas Limas. Good evening. Carolina Cunanan, Nick Fefeder. Hello, Gerald Reyes. Ganyan po ako, obese nung hindi pa nag-low carb sa mga guide ng low carb doc at inayos ko po lifestyle. One year na. Oy, one year na po. Nay LV. Yes, continue lang po tayo. I-reach natin yung goal natin. Good evening, watching from Bulacan, Jennifer Calma. Hello, Doc. Dahil kakanood ko sa'yo, nabawasan ako ng 5 kilos. Grabe ha. Mapanood lang ako. Naka-lose ka ng 5 kilos in 2 months. Malapit na mag 3 months. Congratulations, Miss Nena. Until, until gan, lifestyle change. Dok, bakit ganun? Low carb ko pero tuma, tumaba ako ng 2 kilos. Jun King Marcelino. Okay. Pagka ganyan, ibig sabihin, uh, mataas po yung insulin niyo. Hindi siya nag, bu, burn ng fat need nyo po magpa-guide, magpa-monitor. Magpa-consult muna kayo, Sir Jun King. Baka may mga mali po kayong ginagawa. Ang mahirap dyan kasi yung pagkaginagaya nyo. Ang lifestyle na to are uh, individualized ang approach. Doc, bawal po, Doc, yung taba ng animal sa may bara sa puso. If high carber po kayo, Eden Luberia. Okay lang po yung fruits. Alternate sa mga chocolates or any foods na matamis. Charmin Revilla makaranas. If you are diabetic, out po pareho yan. Okay? You need to control it. Kasi kung hindi, ang complication ng uncontrolled sugar sa katawan natin, diabetes. No? So may mga complication din ng diabetes. Kaya wag na. Kung kaya namang ano, no? kung hindi kayo diabetic or Walang mga health concerns. Yeah, fruit, pwede po. Pero hindi siya everyday, ha? Doc, bumaba na po triglycerides ko, pero tumas naman po cholesterol at glucose. Ano po gagawin ko? Okay, if your glucose increased, ibig sabihin, nakaka-consume po kayo ng mga may uh, sugary food, sugar drink, or may sweetener, or mga high carbs. So, meron tayong tinatawag na mga high carbs na processed food, yan. Nagpapataas din po ng sugar yan. Good evening, Angelita Castillo. Salvation Gulfo, thank you po. Budget-friendly diet, Ivan Paul Alcasabas Rocamora. So, yung pinaka-budget-friendly, egg. Fish, mamili po kayo sa yung kaya ng budget na isda. No, gulay. Marami pong mga uh, protein na uh, pagkain na affordable. Okay? Wow, congratulations Nene Atilgan from 2XL medium na siya. Okay. Kakanood ko po sa iyo. Thank you, uh, Miss Nene Atilgan. Mhm, mm ano po ang tamang pagtimpla ng electrolytes para sa 1 liter na tubig? Okay, in uh, one liter of water, one fourth teaspoon of rock salt or Himalayan, one fourth teaspoon of baking soda, yung ginagamit sa pagbe-bake, one half teaspoon of cream of tartar, and one eighth teaspoon of Epsom salt, food grade. Okay. Thanks, Doc, sa patuloy na pag-educate Simon about low-carb lifestyle. No problem, Miss Gina Sevilla. Pwede po ba ang mani doc yoki galles? Nako po. Ayun yung mga favorite ko dati, tinanggal ko na. Why? Yung mga nuts, although ang mani it's is not a nut, legume po siya, no? Ang problem po diyan, you control yung pagkain niyan. Kaya madalas ang dami nyong nako-consume na nuts. Okay? So, kung magna-nuts po kayo, huwag pong mani yung nuts. Almond nuts, yung ano, handful, two or three times a week lang. Pero advice ko, huwag na kayo mag-stack. Kasi sigurado ubusin nyo lang maghapon yan. Wow, Marinela Galicia. Me too, Doc. Small na ang size ko. Amazing. Dati large ako. O, kita mo? Doc, kinabahan po ako. Tumas BP ko. 150 over 100. Clean LC naman po ako. Ano po kaya cause? Uh, mine, mind jazz, consult po tayo ha. Mag-message po kayo. Uh, need nyo consultation kasi uh, pagka pinabayaan natin na mataas ang BP ninyo. Concerning po yan. Okay? Consult pa rin. May baseline lab result, ipakita ninyo. Sobrang hirap mag-start. Doc, tumataas ang sugar ko. 50 years old na. Yes, I know nagsimula ako niyan nahirapan din ako pero right with the right mindset no at kung ang support system ninyo nandiyan wow ang galing mahirap pag solo lang kayo eh and kung gusto niyo talaga mag-heal bumabang sugar yes kailangan yung right mindset to guidance and if you want you can be guided guidance or monitored by me and Coach Gibo. Kati Enero, sobrang hirap. Ayan, siya na nga pala yan. Good evening, Ryan Miranda. Binder sa parang walang katapusang obesity. Buti na lang nalaman ko si low carb fasting for four years na reverse picos. Yun, subject ko last time, picos. Diba? 2019. Congratulations, Shea Arceo Progelia. Good evening, Evangeline Husto. Ask ko lang po kung okay lang po ba naglorak kumain sa Sam Gupsal. Basta ang mahalaga, yung pepper lang ang orderin nyo. wag na yung mga side dish. Okay? Yun na lang po ang kakainin nyo. And yung sauces, wag na. Paano pagka magkaka-constipation while low carb, sana po mapansin. You take the electrolytes. Yung Epsom salt has a lax laxative property. And also, you Consume also fiber. Okay? Sobrang tulong ang kakanood ko sa'yo, Dok. Tama ka, mindset talaga. Thank you, Nene Atilgan. Good evening, Erlinda Magdangal. doc bigla ako nag-IF after two years, tinigil. Kaso I had panic attack, got my BP so high. Okay. Dus sa mga nag-fasting, no? kung ano lang kaya ng katawan natin. Huwag nating pipilitin, huwag nating yung bibigyan ng oras. We need to listen to our body. If we are not hungry, do not eat. Okay? May isa akong tip dun sa gusto mag-extend. Sip electrolytes or kahit black coffee, no creamer, no sugar. Sip lang kayo. Pag nawala ang gutom, wow, you can extend your fasting. Doc, tanong ko lang, bakit pag oras ng pagkain ng sign na gutom, one year na po ako sa low carb, okay pa rin ba? Pero kinakain ko po puro low carb. Yes. Actually, yun yun, yun nabanggit kong tip, mag-sip na electrolytes or sip kayo ng black coffee, no creamer, no sugar. Pag nawala ang gutom ninyo, yung signs ng gutom, hindi talaga kayo gutom. Okay? So do not eat. Yung iba kasi ano eh, uh, dehydrated. So, nagkakaroon ng headache. So, isang sign niya ng gutom. Sip electrolytes, kung nawala ang gutom ninyo, nawala ang headache, nawala ang hilo, dehydrated po kayo. Ngayon, kung hindi nawala yung gutom, yung headache, yung hilo, ay, gutom na kayo. You need to eat. Doc, nag weight na ako. 90 to 73. Mag-gym na ako. Advice ng instructor is mag-carbs na ulit. Pa-advice naman. Dino Daniel De Los Santos, we have a patient nono, no? Uh, babae siya sa province. Okay, so naglo-low carb siya, ang lakas-lakas niya, tapos nag-gym siya. Alam mo, sabi niya sa gym instructor doon, turuan mo ko na mga resistance exercise, huwag mo nang problemain ang nutrition ko. You know why? Malakas na siya. Okay? Kaya nga, sabi ng nung patient ko na babae, takang-taka sila bakit mas malakas pa daw siya kaysa sa ibang mga lalaki doon na natata- na hirap na hirap tapusin yung program niya pero siya nagagawa niya. Okay? Imagine that. Nagagawa niya itong mga lifting exercise or resistance training na to with our lifestyle. So mag ano, magtiwala lang po kayo, ha? Okay, bakit po pili lang ang prutas na pwede sa LC diet? Vivian Casabuens, yung ang piliin niyo po yung ano, yung low glycemic index. Okay? Avocado, uh, cantaloupe, yung watermelon, yung strawberry, no? Uh, strawberry avocado ang pinaka the best. Pero kung hindi naman kayo diabetic, wala kayong fatty liver, you can also consume the fruits na mababang glycemic index. Caution food list po yan, no? Huwag lang every day. Alam mo bakit huwag every day? Because our fruits are seasonal. The problem sa generation ngayon, wala nang season. Kaya dapat i-implement natin yung in moderation. Ang in moderation, dapat two or three times a week lang. Ha? Kasi yan, dati naman hindi natin na Uh, nako consume yan araw-araw. Okay? Sa panon ngayon, yes. Kasi, ano tawag doon? ah uh, parang genetically ano na, enhanced or iba na, iba ang prutas ngayon. Na kakain na natin lahat. Good evening from Angeles, Pampanga. Ryan Miranda. Miram, Miranda. Thank you for sharing. Katbagan. Lilibet Balaan, thank you also for sharing. Good evening, Sevilla Evasco. Hi, Doc Bry. Always watching po from Pangasinan. Ask ko po kung local po yung ubod ng coconut tree, yung ginagawa po na fresh lumpiang ubod. Yes, okay lang po yun, Aileen Sagrado. Basta yung wrapper, tanggal ha. Doc, naging kaunti lang po ang kain ko kada araw. Pero around 79 pa din po ang weight ko. Okay, may mga ganyan, no? may mga problem. Baka may insulinemia pa rin kayo, hyperinsulinemia. Pag mataas kasi ang insulin, no? nag store ng fat. So, hindi siya pumapaya. Okay. So, kailangan niyo po magpa-consult. Alamin natin ano naging problem. Good evening, MJ Pins. Shared dan. Thank you, Angelita Castillo. Naimbag nga rabi ka dahil amin. Okay lang po yung 500 ml water with half teaspoon na chia seed as fiber para makastood. Yes, okay lang po ang chia seed. Kagayan Valley, Mimay Alvarez. Hello, hello. Ano mga timpla sa electrolyte? Doc, okay po ba yung avocado smoothie homemade? May gata po ako nilagay at konting lemon. Okay lang po yan. Nakaka-break po ba ng fasting ang pag-toothbrush? Hindi po. Unless kinain niyo yung ano, toothpaste. Doc, good evening. Paano po malalaman na too much intake ng protein? Ano po mga signs or symptoms? May mga discomfort tayong malalaman, no? Ah, uh, mararamdaman kung too much yung mga kinakain natin is sobra. Ang isa din na ano is mga laboratory. If your BUN, CREA is elevated, oh, need nyo ng consultation talaga. Okay. Kung uric acid is elevated then okay ano pa rin ta tayo diyan consultation para ma maliwanagan kayo okay Lenny Lexlen good evening ano po supplements na kailangan ng naglo madali po mahanap sa botika Andrea Amor Sariana Agustin actually hindi ako nag-aano ng mga supplements nagbibigay lang ako ng supplements if you are underweight pag underweight, yan yung mga kulang sa vitamins and minerals. Yan ang binibigyan ng supplement. Okay lang ba yung gawain bahay na exercise, Doc? Mula loob hanggang labas, tagaktak ang pawis araw-araw po. Aileen, sagrado, no? Ang paglilinis po ng bahay, gawain bahay, gardening, is physical activity po siya. Ang exercise is under niya, no? Ang exercise is continuous activity. Yung gawain bahay, pagdidilig, hindi siya continuous kasi may tendency po kayong tumigil. Ang maganda kasi exercise, yung continuous na mabilis konti ang puso. Okay? Yun ang pinaka the best. Pero yes, you can still do the physical activity, yung gardening, cleaning the houses, no? Pwede po yan kaysa sedentary lifestyle tayo. No? Pinakamalaga, you move your body. Ngayon, pwede kayo mag-level up. Before doing the household chores, you can do walking continuously 30 minutes, 20 to 30 minutes. Do that. Mas malakas pa nga eh. Yung iba, nakakagawa pa rin. Imagine yung lifestyle natin. Kahit na mag-exercise ka, no? doing all those things, uh, takbo, bike, swimming, no? you can still do household chores, makapagtrabaho ka pa rin because you have unlimited supply of energy. Okay? Nasa katawan nyo. Ano alternative? Himalayan salt for electrolytes? Rock salt po. Okay. Good evening, Doc. Uh, Bry, utoy stop silog. Thank you, Mimay Alvarez. Dan sharing, thank you for sharing. Flory VHC, pwede po ba morning at merienda ang avocado? smoothie na ang miss josephine no ang avocado no kung smoothie pantanggal lang po siya ng uh, umay or uyam okay pwede siyang dessert yes no wag palagi okay pwede kayo po kayo mag-snack ng egg or mag-snack kayo ng cucumber or nuts Huwag palaging avocado variety Ayun, Merlita Betonio. Exercise, di ko ma-maintain. Sobrang kabisiyan sa tindan. Then bahay, patawid-tawid pa. Gawa ng nabukod kasi sa bahay ko. Kaso imbes flat na ang tiyan, belly uli. Hindi na kasi ako nag-OMAD. Na ako noon kape at panay OMAD. So, you go back to where you began. Ulitin lang natin. Eventually, T-MAD na ngayon, magiging O-MAD na rin. So, lifestyle, kailangan ginagawa nyo. Kasi kung babalik kayo sa dati, pwedeng maramdaman nyo yung mga discomfort ulit. Pero hopefully, hindi na. Okay? Dok, pwede ba ang patis sa low-carb, low-pimental, out po? Mag-focus na lang kayo sa salt and pepper. Pa-shoutout kay Chichay Ramos na lagi po nanonood sa inyo, sabi ni Kian Ivy Ramos. Yes, you can eat meat, Jay Marcelia. Pag matas ang SGPT, at naka-LC diet po ako. Yes, you can eat meat. Why matas ang SGPT? You tend to eat outside, may mga sweetener, may mga processed food. Nagpapatas din po 'yan. At baka kung uminom kayo ng alak, stop. And baka too much fruits kayo. Okay? So, limit your fruits. Sorutsuzi, Doc, na imbang nga Rabia, ano po bang mas maganda? Mag-jogging muna bago kumain ng haputan? <laughs> or one hour after kumain ng hapunan. Thank you for watching from Osaka, Japan. Okay. Much preferred uh, fasted, no? So, kung kaya niyo po ng nasa umaga, much better. Pero kung afternoon kayo, jogging muna kayo bago kay kumain. Kasi kung kumain kayo, jogging kayo after 2 hours. So, pwede kayong mag bago kumain. Okay. Yes, Richelle Buso, mag-leave lang ng message. I'll give you the details. Wow, witty. Bumaba ng triglycerides niya. Congratulations. Yes, too much protein can increase your sugar. So, pwede rin tumas ang insulin ninyo. Ha? Huh? So, chew your meat or your food properly 20 times or more. Akala nyo hindi kayo busog, no? Akala nyo gutom pa rin kayo. Pero once you chew your food properly, magugulat kayo, busog na. Okay, so when you full, 80% full. Ah, wag 100%, 80%. Okay. Oh, tandaan niyo po na, no? protein has a minimal effect on blood glucose levels with adequate insulin. However, with insulin deficiency, gluco glucogenesis process rapidly and contributes to an elevated blood glucose level. Okay? So, hindi pagka too much protein talaga, no? <clears throat> nagkakaroon ng problem. Lalo na kung may Uh, insulin resistant pa kayo. Okay? O, tandaan po ninyo yan. Watching from Pampanga, Villapanya, uh, Ma Mayet. From Italy, Josie Manarin. Doc, can we eat meat? Pag, ang uh, yes, pwede po. Yung hypertension, okay rin ba yung electrolytes na Yes po, Jun King Marcelino. Pero you need to uh, drink also plain water, ha? Huh? kailangang balance. Too much salt can cause dehydration. Too much water can cause dehydration also. Doc, two years old na po baby ko. CS po ako sa kanya. Okay na po ba ako sa intense workout? Wow. Start muna tayo sa ng activity then. Moderate activity then. Yung HIIT. Heat. Pwede na po. Doc, ano po ba supplements? Naan. Unless underweight kayo. Aris Manlupig. Doc, good PM po. Naka low carb po. Pitong buwan, Okay na po sugar ko. Yung cholesterol na lang po mataas. Ano po magandang gawin po? To lower down your cholesterol and LDL, do exercises. Fasting. Do also fasting. Okay? Tapos kung may anxiety po kayo dyan, lean meat. Focus on chicken, fish. Yung lean meat po. Okay. scoliosis lang po, Dok, pero yun po kasi nag-trigger sa frozen shoulder ko. Lightweight. Kaya naman. Pwede po yan. Pag mababa ang hemoglobin, you need to supplement with ferrous sulfate, folic acid. Mary Ann Leong, magkaiba po ang anemia sa leukemia. Maraming klase pong anemia, no. Meron pong uh, usually mga underweight uh anemia po siya, anemic. Okay? Iba naman yung leukemia. Bumababa talaga ang dugo, hindi lang yung pulang dugo, pati puting dugo bumababa. Okay? 'Yun yung problem sa leukemia. Ang leukemia is cancer of the blood. Watching from San Jose del Monte, Bulacan. Edward Ignacio. Oy, thank you for the 35 stars, Miss Josephine Braga. Hello, Doc. From Binangonan, Rizal po. Lagi ko pa napapanood mga LC Foods ninyo. Thank you, Miss Grace. Lenny Lexlen, thank you, Doc. Sa inyo ko lang naranasan babaan ang dosage ng insulin sa diabetologist ko. Kada check-up ko po, tinataasan tama po talaga magpa-coach para mag-guide po ng tama ang paglo-low carb. Yes, uh, lalo na sa mga nag i insulin if you're going to change your lifestyle to this lifestyle, no, low carb, you need to be monitored and guided, lalo na yung mga nag insulin Kasi pagka naglo-low carb po tayo, talagang babagsak ang sugar nyo and we need to adjust your insulin. Watching from Oman, Joyce Sandoval. Ang kilala ko to si Miss Joyce Nando. Okay. Doc, super happy ako dahil kakanood ko sa iyo. Nabawasan ako ng 5 kilos. Almost 2 months. Nene Atilgan. Wow, congratulations. Okay. Doc, medyo off topic. Okay. Yung push-ups na ginagawa mo, kung hindi kayang gawin ng diretso, ay pwede ba gawin ng splits? Yes. Ton Disangko. Uh, you can do three sets. 10 push-up or 12 push-up or 15 push-up. Three sets. Depende po. Kailangan on the third set, yung pang huling tatlo is medyo may ano na, effort. Okay? You can do that. Splits. Yes. Uh, 30 seconds to one minute na rest. Avid follower here, Jojo Angeles from 99 down to 74 to 75. Wow. Maintaining weight. Wala na po maintenance. Wow. Congratulations. High blood pressure. Uy, congratulations. Thank you for your guidance. Ayan. Very good, ah. Continue your lifestyle. Huwag na nating ibalik sa dati, no? Naimbag nga rabi. Eh, Manong Arnold po. parinyas Gabriel Hagisan, hello. Doc, good evening po. Low carb po ba yung ubod ng nyog? Yes. Okay lang po yan. Yung po bang egg yolk, bawal po sa may thyroid? Hindi naman. Yung makapunos po, low carb po ba? Ano yung makapunos? Matamis po yata yan. No? Pagka matamis, out po. Tamang pag-BP, upon waking up and before going to sleep, mag-BP po kayo. Sa lahat na gusto magpa-check up po, no? Mag-send po kayo ng message dito sa page. Then, I'll give you all the details kung paano. Doc, okay lang po ba yung mga gawain ba? Yes po. Okay lang po yun. Budget meal po na supplements. <laughs> Andrea Amor Soriano Agustin. Kung hindi po kayo underweight, ito ang budget meal. Wala. Walang supplement. Unless No nagpalab kayo, mababa po itong magnesium nyo, mababa itong calcium nyo, no? Yan po yung binibigyan ng supplements. Ano ba tawag pagka supplement? Supplement is to supply natin kung kulang. Eh kung normal naman po lahat 'yan. Normal ang timbang ninyo. Yan. Pagka overweight, ba, sobra-sobra na kayo ng uh, minerals and vitamins niyan. Uh, yung mga underweight ang binibigyan. Kaya budget meal, wala kang gagastusin. It's my first anniversary. Happy New Year. <laughs> Happy anniversary pala. Dimple Rivera Sulieta sa paglulaw. Kahit nadada pa, bumabalik pa rin. One year na rin, walang iniinom na medication. Thank you sa mga gabay ninyo. Okay. Very good. Hopefully, yung obesity by year 2025, hindi maging 167 million. No? Sama-sama tayo, tulong-tulong. Yes, Glenda Cadano, you can take your losartan with or without meal. Ocho na lang triglycerides ko, normal naman FBS elevated ang LDL. Mabuti na lang bata pa yung bata pa yung renal doc na tumingin sa akin today. Hindi ako pumayag na resitahan ako ng atorvastatin at sabi niya, nagkikipa ka ba kasi sabi ko wala ako energy at nanghina ako sa statin. Thank you, doc. Wow. Nice, uh, Miss Nora Kabalitang, ha? Ang galing, ha? Bumayag ang inyong doctor, Okay, so may idea siya regarding your lifestyle. Okay lang. Okay lang po if deep daily ang bowel movement. Yes, Edwin Corpus Sarmiento. Uh, high carb, low carb, any diet. Up to three days, normal lang po na walang bowel movement. Nangangayayat na po ako 6 months on low carb, 5'5 height, 50 kilograms na lang. Nag-strengthening training na din pero di nag ng weight. Madami naman po ako kumain ng protein. konti lang po gulay. Need nyo po ng consultation muna, Maelma of VR. Alamin po muna natin anong cost niyan. Ha? Kasi pwede namang marami mga hormones nagko-cost. Pero need nyo ng consultation. Anong magandang gamot sa gout, Raquel David Arceo? May symptoms ho ba? Consult po. Tingnan ko yung mga laboratory result and need physical appearance. Paano po mag ng protein requirement per day? Depende po sa activity kasi yan. Miss, Sir Lou or Miss Lou Pimentel, ano ang activity level nyo? Moderate, mild, moderate, or active? Very active or hindi? Kay ba po yan? Yes, yung vertigo. Yes po, Lilibet Lim. Ayusin lang po natin lahat. Uh, proper nutrition, yung fasting nyo, wag sobra-sobra. Baka, always listen to your body. Paano pag mababa ang hemoglobin? Consult muna para malaman ko gano'ng kababa yan. Watching from KSA, Max Tile. Doc Lakay Brian. Anthony Ramos, good uh, good evening. Hi, Doc. From Sashi G. Rutra Aragrev. Two years ako, nag-low carb. Later lang ako nagpa-black. Ang taas ng cholesterol ko at sugar. Sometimes nakakapag-cheat ng matamis. Pero di naman madalas. So, Nakikita niyo po, no? Pagka nag-blood chem kayo, makikita niyo yung problem. So, peace, focus. Right mindset. Yung low carb nyo, hindi talaga low carb. Ang tawag dyan, low carb, low carb. But focus lang po tayo sa safe food list. Then, mas maganda magpa-consult po kayo para ma mapayuhan kayo ng maayos. Yes, okay lang po ang shirataki rice. Doc, kung magpapakuch po kayo, ko sa kayo na po ba mag-suggest kung anong lab gagawin? Yes po. Melba's, good evening po doc. Paano po makapagpa-check up? Ah, uh, mag-send po kayo ng message. I'll give you the details. Follower niyo po ako doc. Thanks po sa mga knowledge na nabibigay niyo po sa amin. Good evening. Nakaka-break ba ng fasting yung centrum? Hindi po. Ako po 30 minutes treadmill then saka ako nag-work sa kitchen and oh, kita mo? Ang galing. Congratulations, Miss Rosario Victoria, imagine that. Nag-e-exercise muna bago niya gagawin yung gawaing bahay. O oh, kitchen, gardening, yan ay physical activity. Kung hindi kayo naglo-low carb, hindi niyo magagawa yan. Kasi yung treadmill pa lang na 30 minutes, pagod na. Okay? So, do. Continue lang. Melbas, good evening po Dok. Paano magpa-check up? Mag-message lang po dito sa page na to. Then I'll give you the details. Okay. Watching from Taiwan, Alim na yab Ka. Saan po ba nakakabili ng Coco Aminos na alternative ng soy sauce? Sa Shopee po. Order lang kayo. Coco amino sa may fatty liver. Uh, food list po ang Coco Aminos, no? So kung merong mga ano, uh, wag daily. Two or three times lang. Okay. Tsaka ingatan nyo, baka may sugar yan. Watching from Bacolor, Pampanga, doing one hour walking, 45 minutes exercise, four times a week, five to 7 a.m. Wow, congrats. Very good, Ems Bueno. Dahil po sa fasting, LC, normal na po yung BP ko. Wow, Good for you. Congratulations. Good evening, Doc. Dan, sharing po. Palagi pong nakaabang sa inyo every day. Thank you, Bernadette. Dating ginoo. Good evening, Jonel Hagisan. Salamat po sa mga turo sa low carb. Natanggal yung sakit ng ulo ko at mga sakit sa katawan. Watching from Kobar, KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Bilal Alejandro. Doc Brian, no pong cause na nakakaramdam ng pagpait ng taste buds ko, medyo dumadalas na po. Well, pagka pumapait, so may jerd, bumabaliktad ba yung sikmura ninyo? Okay, consult po. Doc, nag-LC ako at fasting pero napako na sa 88 kg timbang ko. Okay, Harley Ramos, so baka need nyo nang mag- increase ng metabolism yung exercise, no? Resistance training. One month lang maluwag na lahat shirt ko. Okay talaga. <laughs> okay, one month lang. Okay, you do, uh, Harley Ramos, do cardio exercise. Baka yun lang ang kulang. Kasi ang binanggit mo lang is yung nutrition, yung low carb, yung fasting, and wala kang nabanggit na activity. You do exercise nag -omad po ako, meal at 9 a.m. Okay lang po ba na after nung meal na yon ko inumin ang aking maintenance sa diabetes at hyper hypertension. Sa hypertension po, no, may mga medication that can be taken with or without meal. Sa diabetes naman, meron din. So, need nyo po talaga ng consultation para malaman natin kung ano yung pwedeng inumin na walang laman ang siya. Thank you for sharing, Anet Mateo. Okay. Hmm. Good evening, Doc. Gano'ng katagal po ma schedule after may mag-pay ng chikas? Okay. Malalaman nyo po pagka nag-send na po kayo nag-send ako ng details, Lorna Gutierrez. How to gain weight? May jerk po kasi ako at polyps. Nag-lose nag po ako ng weight. Ang hindi ko din po alam ano mga kakainin ko like breakfast, lunch, dinner. Uh, send the, uh, send information no? mag-message po kayo, need consultation, alamin natin kung anong problem. Kasi lifestyle po ito, no? Ano ang mga uh, nangyayari sa bahay, sa life nyo, kailangan natin alamin. Kailangan natin investigahan. Pasok po ba sa low carb ang tofu? Yes, uh, Mark Trapal. Although, uh, kailangan fresh po siya. Ha? Kasi may mga tofu na uh, processed. Yung fresh, okay po yan. How to gain weight? May po kasi ako. Consult mo na Miss Zikay sa Panta. Mag-message po lang yung gusto magpa-consult. Okay gulay na langka. No, langka is fruit. pa Jackfruit ang langka. Okay. Hi doc, what if need magpa-blood chem? Okay lang po ba naka-intermittent fasting? Or i-follow if nyo po yung kung ano yung fasting ng nasa laboratory. Iba po kasi ang fasting niyan. Usually 8 to 10 hours ang fasting. So, last na meal nyo should be 10 p.m. Uh, one day lang naman po yan. So, sundin na lang natin. nag po ako, meal at 9 a.m. Okay lang po na after nung meal na yun, ko inumin ang aking... Yes, after meal po ang metformin. Anong oras kayo, Doc, nagla-live? Kasi po minsan hindi ko kayo napapanood. MWF? 630. Uh, 6.30? Okay, so depende sa business ni Doc Bry. Minsan, minsan napapa Thursday or Saturday. So, abang-abang lang po. Okay. Hello, Maricel Loreto. Okay. Thanks po sa ating community. Pang two years na low carb si Lily Naso. wow, congratulations. Okay lang po ba late dinner, 8 p.m. more on pork? Papilinar, gapukan. My, my advice, no? You need to sleep early kasi. Ang hirap pagka late na kayo kumain, eh di late na rin kayo oh, matutulog. Usually, kung 8 p.m. kayo makakain, 10 p.m. na yung tulog nyo. Baka hindi pa kayo makatulog ng 10 p.m. So, my advice is gawin yung 6 p.m. ang dinner ninyo. 6 or 7 or much much better mas earlier 6 pm okay Good evening, Doc. Pwede na po ba mag low carb ang 10 years old na anak ko? Gabriel Hagusin, ang mahalaga po sa mga bata, no, mga pedya, is yung mga sugar food, sugar drink. Okay? Okay lang po 'yan. Uh, veggies kailangan, protein kailangan din 'yan. Dok, kapag nakatikim ng bawal na food, pwede po ba bawin sa exercise at fasting? Okay. Once, yes. But not twice or not thrice. So, wag niyong ugaliin ganyan. Okay? Eventually kasi, babalik kayo na sa dati. Yung cravings niyo babalik. So, kadalasan hindi na sila nakapag-exercise. Yung fasting, hirap na hirap na sila mag-fasting because... Yung cravings bumalik, so kain ka na ng kain yan. Natukso po akong kumain ng limang pritong saba. Okay lang po ba yun? Lima. Alam mo, ang tawag dyan, kailangan yung i-share para isa lang. Hello, good evening, Doc Bryce, watching from Sochagon City. Okay, ilang minutes ba pagitan kapag sip-sip ng na water kasi meron pa electrolytes? Mga five or 10 minutes. Thank you po. I always watch your videos. From 87 to 75 kilos na si Michelle abag 14 weeks. Waistline from 43 to 36. Wow! Ang sexy naman yun. Imagine yan. Thanks sa LCIF community. Okay. Obesity. Tumataas po ang incident na natin yan sa Pilipinas. From 27 million. Itong datos na ito, itong data, 2023 ng March. At the end, kung hindi mababago ang lifestyle ninyo, this 2025 will be 167 million. Please, wag po kayo maging member ng samahan na yan. Okay? Bumalik na po tayo sa healthy lifestyle with the right mindset, proper nutrition, do fasting, and be active. Be the best version of yourself. And when you do that, you will adapt. And definitely you will evolve. Thank you. Bye. Mm.